Guys, may baha na dito. Ang lalim. Abot dito yung baha. Ang lakas ng ulan. Bagyo pa mo. Kabila, tingnan natin doon kung baka natanggal yung mga bubong doon. Doon sa kabila kanina nakita ko lakas ng baha doon. Pupunta natin mamaya doon. Yan. Ito lang ba dito kasi mataas yung elevation dito. Sa kabila lang yung lakas ng hangin.
Yan oh. Ang dami. Kaya niya pala yung ano, yung bagyo. Yan. Tingnan ko lang yung ano. Wala. Kaya. Wala pa na to bang kayo dito. Ang daming kayo dito. Tara tayo sa dulo. Baka nang nangyari dito. Yan guys. Medyo malalim yung tubig dito. Tingnan mo yung motor, nahirapan mag ano. Kasi malalim yung tubig dito bandang area. Kasi mabababa yung bahayata dito. Yan guys, nakikita nyo bahala dito, baha ito na area dito. Yan. Dito mataas dito. Then lang mababaw. Tingnan natin kung ano kalalim. Parang medyo malalim yata. Pupunta tayo sa doon sa baba. May ilog doon. Tingnan natin kung bumahaba doon. Yan, nakalim na dito. Kaya pala ng bike. Baka mahulog tayo sa butas. Lalim. Ayun, ang lalim dun sa dulo. Yung mga sakyan tingnan nyo. Sakyan lumubog ng ibaw.
Yung iba, may trabaho na pa. Yung iba, yan. May trabaho pala yung iba, pumapasok pa. Kahit bagyo. Ang lalim ng tubig. Yun. Hindi abot dun oh. Ayun oh, malapit na yung isa oh. Tingnan mo may ano na oh. Di ba ngayon sa kanila? Tingnan mo sa loob yung isa oh. May bintana na yan oh. Yung mga bahay guys, lubog na. Guys, dito malalim ang baha dito. Tingnan natin. My goodness. Ito na. Yung lungalog nyog, nahulog na. Ano to ako yung dalawa oh. Ang balim ng puno. Wala bang kumuha na ako? May pandesal pa. Kahit bagyo, may pandesal. Kahit baha, may pandesal. Yun. Ang lalim. Ito na ba? Wala makadaan ng sasakyan dito. Kasi ano to? Nabali na itong sasakyan ito. Malakas na yung baha oh. Tapos walang basura oh. Tingnan mo guys, walang basura. Diba? Ang linis. Siguro nauna na yung basura kaya kagabi pa. Kaya malinis na ngayon. Yung mga ibon oh. So lalabas tayo. Mas tayo sa highway. Kung baba doon. Ayun yung motor, tingnan. Ang lalim, tagabiwang na pala oh. Boss, baha ba sa labas? Baha doon sa labas? Doon sa may Ilianas? Grabe ang lalim ah. Yun ah. Tara. Ang lalim guys. Dito ako dumaan sa gilid. Yan, ang lalim, grabe. Dito.
Ang lalim. Malalim ba yung basa labas? Kamalianas? Kaya pa naman. Ha? Kaya pa naman. Nakatawid pa nga ako. Ah, nakatawid. So dito lang malalim, no? Oo, doon. Sa may baltasan ng tingin. Ang lalim. Ay, wala. Ang lalim. Ayun. Kaya pala, oh. Kaya niya, oh. Malakas, eh. Ayun. Malalim. Ay, grabe. Malalim dito, guys. My goodness. Lakad-lakad. Ayun, lakas ng tubig. Loh. Tama-dana. Lakas ah. Bigyan natin yung tinapay. Yun, kadabiwang na yun doon sa kabila, oh. Ang lalim na doon, oh. Taga dito na, oh. Doon sa kabila, oh. Tagabiwang na yun, oh. Yung babae, oh. Ang lalim pala doon. Tingnan natin yun, oh. May bata. Hindi pa naman abot ang makina niyan eh, no? Hindi pa naman. Yung pambuto ba nandito? Hindi ay. Hala, baka abot ng tabot mo, ma'am. Abot na nga pero hindi naman naka-on eh.
Dito kay Dano sa gilid oh. Hindi masyadong malalim. Labot na to. Ayun, ang ganda ng pattern guys eh. Yun. Ito sa loob ng gym. Gumana rin. Guys, ito yung highway. Highway na yan. Malalim pa dito guys. Yan.
papuntang Baclaran. Papuntang Sukat. Yan, ayaw na umandar yung sasakyan guys. Ayaw na umandar. Sabi ko. Guys, kung nakita nyo, ito papuntang Sukat. Yan. Dito sa kabila papuntang Baclaran. Baclaran yan dyan. Yun. Yung mga tao, yung mga motor di makatawid kasi nga malakas yung ano doon. Kasi malalim yung tubig doon. Kaya ang motor nandito lahat sa gilid. Yan yung mga motor. Nandito lahat. Kasi hindi sila makatawid doon. Malalim doon kaya lahat ng mga sasakyan pinaliko dito. Kasi bawal doon. Sobrang lalim doon. Hindi kaya ng sasakyan. Yan yung lahat. Lahat dyan lang yan. Motor. Ayun oh. Ito nga pala ako ngayon sa Multinational Paranaque. Ulitin ko, papuntang Sukat, doon papuntang Baclaran. Ang lakas ng tunog.
guys. Hindi yung mga motor hindi makapunta doon kasi malalim doon ang tubig kaya bumalik sila. Ayan. Bumalik sila. Ayan guys, yun. Yung lahat ng motor doon lang banda, hindi na makatawi dito. Kasi sobrang lalim talaga dito guys. Ayan. Hindi kaya ng motor. Ayan, lumalakas ng ulan guys. Grabe ang lakas na ng ulan. Malalim yan dyan, no? Lalim dyan. Oo. Hanggang saan na kaya? Kagaya nga dito siguro. Dito ka kung nasa gilid, eh.
Malalim. Malalim na guys. Lalim na nga eh. Nalubog na yung bike niya. Lalim na. Grabe. Ha? Okay. Lamig.
Sige, videoan kita. Kaya yan. Kaya nakatabi ko yung iba oh. Builo mo lang, wag kang huminto. Huwag ka lang huminto. Huwag kang huminto. Huwag kang huminto, sana dumiritso ka. Para yung ano, gasolina. Sige. Ibuilo mo para labas yung tubig. Dapat hindi ka huminto. Para yung ano ba? Para yung tubig na pasok sa gasolina mo. Ay sa tambotso. Dapat hindi ka huminto. Nag-balance ka lang sana. Nag-balance ka lang. Pag di pumasok yung tubig sa ano mo, sige, pwede pa yan. Kasi pag mahinto ka, wala na yan, dyan lang yan. Dito lang? Oo. Tignan mo sila, hindi nga nakaano. Hindi nga na matayan kasi hindi huminto. Palabasan mo yung tubig. Pre, mumbahan mo ng mumbahan para labas yung tubig. Yan, sige. O yan. Boss, i-break mo na lang yung boss. Pumasok ko na, dinabot ko yung tabuti mo. Na ano ka, huminto kasi siya eh. Hindi ka uminto kasi. Kahit anong mangyari, huwag kang huminto. Pumasok ko rin sa makina yung boss eh. Gawin mo dyan boss. Tanggalan mo na lang, break mo na lang agad. I-break mo na agad, sabihin mo sa inyo. Para yung tubig, sa loob ng makina mo. Tingnan mo yung mga dumang dito, hindi nga namatayan no? Kasi huminto kasi siya. Kasi pumasok sa loob ng makina, Oo. i-break mo na lang boss. Para makina mo yung tubig. Maghahalo yun. Tapos mo dadaan. Hintayin mo lang, madala naman na rin yan. Dapat huminto ka, bumalas ka lang sana kasi pag... Under na? Kunti lang naman nalagyan na pasok no? Pag kaya talaga pati, drain mo na lang yan. Wala na yan. Pumasok ka siguro sa makina ng tubig. Pwede mo lang, dahil naman 30 minutes lang man. Sayang. Yung iba, hindi ka na matayal kasi